I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Master. Oh. Ha? Ha? Master. Bakit maalang ka tapos yung manawag? Pati na ka rin. Okay, okay. Huwag babago ka rin. Oo. Bro, ano na? Pareho po bukas niya kayo eh. Na? Sakayin na yung po ng pinabalabago eh. Oo, sige. Sanayin na lang. Gawin ko na bukas. Sanayin ko na po bukas eh. Ano? Randy! Oh! Wow! Kung kanong Newton, signal ng kayo, Newton. Ito kayo sa bango.
Madona. Hey! Wala ko. Nhoela ito Nazareno bro? Ha? Nhoela ito Nazareno? Ha? Sakto yun. Malayarin na naman yun. Ito na eh. Natanggal lang yung pinag-survive ko eh. Oo. Ganun ba't sinabal ko na? Pangalawa na yun. Pangalawa na yun. Yun na yung din butas. Ay, ito lang yung butas. Yung pinabul ka natin bro, din tumikit. Tanggal. Ah, hindi magaganda pa ka dito. Ah. Bakit kaya mag-radio ka rin? Dapat na napasumulong ka rin eh. Ayun, napapasumulong. Marlo, nilakang na tayo, makakapang na tayo na sampaka. Ang tapit talaga eh. Meron ba yung bisita sing tayo? Yung nasa rin eh. Kapit bahar ka nila, no? Yan, ano malapit ka rin, no? Marlo, laki yung mahanap eh. Patawin na yung jubon dito. Putawan niyo ka rin, pututan niyo baka putawan niyo ka rin. Hindi, patawin na yung jubon. Ba't mga istab ka rin, malakot na masyado oh. Kahit yung 500. Set na, 14. Sige na. Nag-radio ka. Ito lang dyan eh. Ay, ito lang yung sampaka mo. Ano yung kasi yung sampaka mo? Bisitan. Tama ko yung bisitan. Meron din pa mo. Pati yung nakaduty kayo sa pala, brado. Larga ang ikat. Larga. Iskay, laki. Pagkaroon niya,
Okay. Mag-arapot, wala. Nakapag na kasi. Planning baluwi, magapot na yung baluwi. Pero may mag-ipan eh. Ha? Mag-iwan eh. Matibay. Ha? Oo. Sige, magkarang kalwaras ka pala. Ba't kaya kaya matibay? Ayaw, kalwaras ka. Wala kayo may pawag-ball ko na si Mata. Tigit eh. 15, 14. Yan. Ano kung napagod na si Mata? Tigit mo po. Pinahalo pa ata kung pinahalo niya talaga. Ay, darasin na lang mo. Di ba, makakagit talaga ako. Nakakapala sa simbahan. Elik na kayo kami, boss ko yun. Nakatay na naman kami. Nagkakalit mo mag-gay. Nakatay po ito. Nakatay na. Opo, punta na ito. Nakatay kayo, tapos kayo. Ano ka na kayo? Nakatay pa. Bakit na?
Tutup siya ba dyan? Bakit hindi mo? Malbalas ka ka naman, sakat na na. Oh, busy ko wala na. Oo, ito. Ito ko na po tatapos yung aking video. Maraming salamat po sa mga nakaabot sa dulo ng aking video. At shoutout po sa mga kapatid na sabagyo. Saan man po kayo na tayo magandang araw lagi sa Sunday.